welcome to Mr.loyal Guitar Tutorial. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay Magandang Dilag by J. So, ang chords ito guys ay lima lang. So, sisimulan natin sa chorus kasi ang kantang ito nagsisimula sa chorus. So, ang chords ng chorus guys ay ganito: G, A minor, C, D, at saka balik sa G. So yung strumming pattern ito guys, alam nyo ba yung kanta na Banyo Queen? So parang ganoon lang din yung strumming pattern na guys. So balikin ito siya: down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down, down. So balikan na siya guys, ulitin nyo lang. So try natin i-apply sa chords. So balikin ito siya, dandaan lang muna para masabayan nyo. Down, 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 up, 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 down. So gawin natin na mas babagal guys para masabayan nyo. So balikin ito siya: down, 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 up, down, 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 up, down, so balikan na siya guys, ulitin na natin para makuha natin. What? So bilisan natin siya guys na. Natin kantahan yung chorus guys na para may guide kayo. Pagpasensyahan nyo na ang boses ko kasi hindi ako singer, kakantahan ko lang siya guys para may guide kayo. So balikan ito siya guys: Magandang dilag, puso ko ay nabihag, wala nang nais ligaya, panangis o magandang dilag. So pagkatapos nun guys, diretso na tayo sa verse 1. So yung verse 1 ito guys, ganun pa rin yung chords: G, A minor, C, D, at saka G. So yung strumming, ganun pa rin guys. So balikin ito siya guys. Pagkatapos nun guys, diretso tayo sa pre-chorus. So yung chords doon ay E minor, E, D, at saka G. So yung strumming pattern guys, pwedeng puro down lang. So balikin na. Pwede rin yung strumming na ginamit natin kanina. So yung ganito. So pagkatapos itong pre-chorus guys, balik tayo sa chorus. So yung chorus, alam niyo naman yung chorus. So balikin ko sa guys. So guys, hanggang matapos ang buong kanta. So nagkakadali lang, diba? So doon pala sa last part ng kanta guys, ang chords doon ay C,
D, at saka G. So, doon yan siya sa last part na kanta guys. So, ganun lang siya guys. Ulit-ulitan nyo lang hanggang sa makuha niya. So, ilalagay ko pala yung key of A nitong kanta. So, kasi parang yun kasi yung key nitong kanta. Nasa A siya. So, ilalagay ko lang siya sa last part guys para pwede nyo siyang tingnan para mas maganda yung tunog niya. So, dito na natapos ang ating guitar tutorial guys. Thank you for watching. Hope na click nyo yung subscribe, like, and bye bye.